Hello! Nandito naman tayo ngayon sa another tutorial at welcome back kung ikaw ay nakapanood na ng aking mga tutorials uh, before this one. So, for today, uh, we are going to edit or I am going to teach you on how to edit your intro kung gusto mong mag-vlog, for example. No, po pwede, rin naman, po pwede mo rin naman itong gamitin if you are going to use or to do some infomercial or some basic editing. Now the applications or the websites that we are going to use in editing is or are Canva and Filmora. So these are the basic websites or application that I use you no know, whenever I edit my videos katulad ng pinapanood mo ngayon. All right? So once again ang kailangan lang na, naman natin is Canva and Filmora for our basic editing. So sa ngayon, um, I am going to teach you kung paano ko ginawa yung intro na napanood ninyo kanina. Okay? So wag na nating patagalin. The first thing that you are going that you need to do is to open the Canva, no? So you are just going to open this one. Okay. Click for canva.com. Ayan. So, ito po ay napaka-user-friendly and um, I use this for my presentations as you can see. Alright? So, um, magbibigay muna ako ng quick tour kung paano natin ginagamit yung Canva. So, here, of course, before you, uh, before you have the... Uh, you know, the home buttons or bago mo yan magamit, of course, you have to sign in. Anyway, ang pagsasign in naman, or pagsasign up rather, ay wala naman pong bayad. All you need to do is to uh, connect it with your Gmail accounts or with your Facebook accounts. So, once na ikaw po ay nakapag-sign up na, okay, makikita natin itong mga buttons na to. We have the home, we have the templates, we have the features, learns, and pricing. So, obviously, hindi lahat ng nandito sa Canva ay libre. No, so meron tayo mga templates na bago mo ma download or bago mo magamit, um, kinakailangan mo siyang bayaran. Pero meron akong mga hacks no na ginagawa. Baka po pwede ko siyang i ipasok sa ibang video or sa ibang uh, ibang tutorial ko. Anyway, po, pwede rin tayong uh, mag-research dito o mag-search about uh, for example, YouTube intro. Okay. So, po, pwede na tayong mamili dito. No? Makikita naman natin kung siya ay free, kung siya ay paid, or what. Okay? So, pwede tayong mamili sa mga free na kung saan very user-friendly siya. Ibig sabihin, papalitan mo na lang yung text, papalitan mo na lang yung mga videos, etc. Okay. So, for example, nakapamili ka na ng template. Okay, for example, this is the template na uh, na gusto kong gawin. For example, you have to make sure that you are going to prepare for for your materials. Okay. So again, prepare for your materials. So what materials are we talking about? 'Yung mga materials na sinasabi natin dito is 'yung mga videos o 'yung mga pictures na gusto mong i-incorporate upon editing your intro. So for example, I have here on my folder. Lagi nating tatandaan na if you're going to edit some videos, kailangan naka-folder siya para hindi tayo nalilito kung saan natin pagkukuhanin 'yung mga 'yung mga audio, 'yung mga pictures or 'yung mga videos. So I have here the uh you know the folder ayan makikita natin dito yung folder na pinagkuhanan ko so i have the trailer 1 i have the trailer 2 the trailer 3 and the trailer a uh, tutorial 5 so yan yung mga kukuhanin ko o yan yung mga ilalagay ko dun sa intro ko okay so ang gagawin po natin is using the canva we are going to upload this videos No, so makikita natin dito uploads. Ayan, uploads and then videos. You just have to drag it, no? Ilalagay mo lang siya dito for example. Here, nakikita natin dito yung mga ginagamit ko ng mga videos, yan 'yun. Okay, mahilig ako gumamit ng mga GIF. Okay, ng mga cuties GIF. So again, para po ma-upload uh, ma natin 'yan, all you need to do is to drag it there no, drop or drag para ma-upload. And automatically mag upload sila. So, makikita natin, ito hindi ko to sinama kasi oh, nangangabayo ako dyan. But anyway, ayan. So, for example, na-upload na natin yung mga kinakailangan nating mga videos here. Alright. Okay. So, for example, I would like to ah, uh, To upload my... O igamitin yung first video ko. So, I am just going to click that. Okay. And then, idadrag ko na siya. Para lang siyang... Para kalang lang gumagamit ng Microsoft Word, no? Kung yung... Uh, ganun lang din yung process kung paano mo siya i-rasterize o paano mo siya i-edit. Anyway ito din yung isa sa mga gusto ko kay Canva kasi hassle-free shop if you wanted to crop any video or any you know any pictures so all you need to do is to find this button here at kailangan mag-appear yung arrow na yan kung pwede mo siyang i-crop no nakikita natin naka-crop siya gumagana din dito guys yung control Z again gumagana din dito yung control C Z, no, para sa pag-undo or pag-redo ng mga actions na ginawa natin. So, yan. For example, we have here, and of course, you could also consider uh, retyping or kung gusto mong i-rename o kung ano man yung gusto mong ilagay dyan, po pwede. Okay, pwede. For example, you just wanted to have sample A or ano, po pwede po, no? So, ganun lamang kadali ang paggawa niyan. And for the next slide, you could also, you know, um drag and drop and uh, edit. And of course, rename or edit the text na meron doon sa template mo. So, what about the transition? So, sa transition, guys, makikita natin yan dito sa upper left. Ayan. So, meron tayong mga free transitions na binibigay o na po pwedeng gamitin kay Canva. So, sa fade, you could use, you know, ayan, fade or po pwedeng pan. Nakikita naman natin dito, pwedeng rise. Okay. Sige, try natin. We can have pan. We can have rice. We can have tumble. We can have photo zoom. Photo flow and photo rice. Pero katulad ng sinabi natin kanina, meron niyang mga paid. Obviously, para magamit mo yan, yung may mga corona dyan, para magamit mo yan, kinakailangan mong magbayad ng premium. Pero since wala tayong budget for that, yan, syempre pipili lang tayo dito sa mga libre. Okay? So for example, tapos ka na. Hindi na natin papahabain. For example, tapos ka na sa pag edit ng mga gusto mong ilagay sa iyong intro or infomercial. Alright? Paano naman po natin siya i-download? Before you download it, make sure na i-review mo siya. No? Para hindi tayo sayang sa oras. So, uh, for you to review it, you can just consider clicking this one, present full screen. Or, pwede mo rin namang i-try to ah, uh, you know, where is it? Eto. O pwede din yan. I believe. Okay. Ayun. So, makikita natin yan, di ba? Okay. So, again, try a uh, reviewing first the video before you download it. Unang-una, again, para po saan? Review. Okay. Review your video before downloading. Para po saan? Para makatipid tayo ng time. And of course, para makatipid tayo ng data kung gumagamit ka ng data. No? At kung wala ka ng, uh, wala ka ng kahit na anong um, gustong baguhin pa, you just have to click download. Okay, so that will be the end. If you already click this button, lalabas po ito. You have the MP4 which is the suggested uh type of the video. You could also try PNG, uh, JPEG, PDF. Pero again, MP4 tayo. Make sure na naka-all pages siya para walang makakaligtaan na page na hindi makakasama sa video. And of course, download it. So while waiting na mag-download yung ating um yung ating MP4, ano naman po yung gagamitin natin na background music, no? Pag tayo po ay kukuha ng mga ng mga audio sa YouTube, make sure na yan po ay walang copyright. Dahil kapag ka may copyright yan at pag in-upload mo yan sa Facebook, yan po ay imumute ni Facebook dahil may mga copyright concerns. At pag in mo naman yan kay YouTube, obviously, hindi rin siya tatanggapin ni YouTube dahil may mga copyright concerns. So, nadedetect nila. So, make sure that if you wanted to use some audio from, you know, from YouTube, make sure that it is copyright free. So, ayan, nakikita na natin na nagda-download yung video natin. So, for example, you wanted to use this one. Alright? So, punta tayo ngayon kay Mahiwagang Google. Um, we are going to search YouTube to MP3 converter. Ayan, so, after natin ma-research yung YouTube to MP3, ang palagi kong ginagamit ay ito, YouTube to MP3 converter. Okay, so, click natin yan. So, makikita natin dyan na um, all we need to do is to paste the URL of, you know, of the YouTube. Okay, so, for example, yan ang gagamitin natin. So, all we need to do is, you know, to copy it. Ayan click that and then control copy alam na natin yan yung mga shortcuts na yan control c for for copying balik tayo dito kay youtube to mp3 converter and paste control v and then convert okay So, kapag ka-okay na, all we need to do is to download it. Okay, hindi ko na siya i-download dahil meron na akong copy niyan. No, na ginamit ko kanina. Okay, so balik na tayo ngayon sa downloads natin. For example, yan po, na-download na natin siya. Ang gagawin natin, ilalagay natin siya sa isang folder. So, kailangan magkakasama-kasama siya. Ito yung ginawa natin. Ito yung intro kanina na download natin, for example. And of course, we have this one, the documentary. Bubuksan na natin yung ating Filmora. No? Ngayon, isa sa mga concerns si Filmora is this. No? Upon exporting, may malaking watermark doon sa video upon exporting. So, siguro magbibigay na lang ako, na, gagawa na lang ako ng another tutorial kung paano yan tanggalin. Kung hindi naman, kung hindi kaya ng oras ko, you may consider searching for for crack sa YouTube na napaka, napakarami naglipa na sila diyan. Okay, so punta tayo ngayon dito kay Filmora. So as we can see, ito na yung mismong application dahil makikita natin hindi naman siya ganun ka complicated. We have the media. So dito sa media, diyan mapupunta lahat ng mga clips, lahat ng mga raw images, lahat ng mga raw audio, mga ano natin, na kinakailangan natin we have the audio. Okay. Sa so, audio naman, meron din dito mga free, no, kay Filmora. Pero, I don't usually I uh, use this audio. Okay. We have the titles. Po, pwede tayong mag-insert ng mga titles dyan. Um, transition. Ayan. Magagamit din natin itong transition maya-maya. And of course, the effects. Kung gusto mong may i-blur. Kung gusto mong merong gawing effects po pwede rin naman elements and split screen okay so punta muna tayo dito kay media we are going to download or to uh, to drag and drop our video clips here video clips plus the audio so ang gagawin natin click lang natin yan control click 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 all right. I know pala, hindi na pala natin ito ilalagay. Once na ready na yung ating mga downloaded raw files, il ilalagay na natin yan dito sa media ni Filmora. Ilalagay natin yung downloaded from Canva, which is ito. Okay. At ilalagay din naman natin dito yung audio na downloaded from the YouTube, which is ito. Okay. So, ang gagawin lang natin, idadrag lang natin siya papunta dyan. And there you go. Yan. So, meron tayong tinatawag dito na timeline. Dito natin i-edit, dito natin makikita kung ano yung flow, kung paano i kung saan natin ititrim yung mga video clips at kung paano natin ipapatong yung mga audio na kinakailangan natin sa ating... Okay, so paano gawin yon? We just have to click this X. Okay, lalabas to. Keep the project settings. Okay. Okay. Ayan, nakikita natin, nandito na siya. Okay. Una natin gagawin is maglalagay tayo ng transition effect sa pinakaumpisa. All right? So para makapag uh, magkakaroon tayo ng transition kahit papaano fade fade doon. Nakita natin 'yung sa umpisa. Gusto nating magkaroon ng fade dyan. So punta tayo dito sa transition and then fade. Okay? So, paano natin yan ilalagay? Click natin si Fade. wag mong bibitawan. Okay? So, click mo si Fade. Again, wag mong bibitawan. And then, drag mo dyan. Nakita natin yun. Ayun, ba diba? Nakita natin. Pero, kung masyado kang naiiklian doon sa video or doon sa pag-fade niya, po, pwede mo naman siyang pahabain. Like, for example, ganyan food. ba Ayun. So, bumagal siya. But then again, para sa akin, medyo mahaba na yung ganun eh. So, iklian lang natin. No, ganyan lang. Ayun. Lumabas na siya. Okay. So, after the first transition, congratulations kung nagawa mo na. Again, congratulations. Ayan. So, after our transition, so, for the next one, ipapatong na natin yung mismong audio. Kasi ako, pag, pag ako'y nag edit hindi lang ako cut ng cut doon sa mga, sa mga video or doon sa edited video na ginagamit ko. Kailangan, yung transition niya o yung pagpapalit ng mga slide, um, bumabase rin siya doon sa mismong audio. So, all we need to do is to click this one. Kita natin yan. Nakikita mo yung plus na yan. Click mo lang yan. Ayun. So, makikita na natin na nakapatong na si audio dito. Sige, hihinaan natin siya para hindi masyadong nakakabingi. Okay, ganun lang maghina, ha? Okay. So, again, play natin siya kung sa para malaman natin kung saan siya mag magkakat. Yun, narinig nyo? Narinig ba ninyo yon? Yung narinig ko? ba? Diba? So, may, may boom ulit don sa, uh, may boom na factor don sa audio. Pakinggan ulit natin. O, oh, Ulit, ulitin natin ha. Yon. So, gusto natin na kapag ka-boom ng audio, lilipat ito. No, sa kanyang, sa kanyang next slide. So, how are we going to do that? Hahanapin muna natin sa audio kung saan yung boom effect. Let's try. Ayun, dito banda. Ulitin natin. Okay. So, dito siya banda. Okay, ulit. Ayun. Ito natin. Yun. Okay. So, ang gagawin natin dyan is itututok natin ngayon dito and ititrim natin siya. Yan. So, mabakit natin siya ititrim? Para meron tayong palatandaan. Okay? Palatandaan lang natin yan kung bakit natin siya kinot. Click natin yan and then cut. Okay? So, ngayon, hahanapin natin kung nasaan dito yung pangalawang slide. Ayun. Kita natin, dito banda nandun siya sa transition. So, ang gagawin natin, puputuli natin to. Alright, dyan. Kita natin yan. Puputuli natin yan at idudugtong natin doon. Para pag boom nung audio, lalabas yung second. So, ang gagawin natin, nandyan na siya. Kakat natin yan. Again, make sure na nakaklik ka doon sa video. Kasi kapag ka, ito yung nakahighlight, yung audio yung magkakat. So, i-click natin yan and then cut. Ayun, nag -cut na siya, ba? Diba? Click natin itong nasa gitna and then, i-delete natin siya. Alright? Pero ako, dahil mahilig tayo sa shortcut, click mo yan and then delete. Automatic siyang lalabas. O, automatic siyang um, aalis doon sa timeline. Okay, so tingnan natin kung okay ba yung ginawa natin. No? Lumabas siya. Pero, pero, but then again, medyo na-delay kasi siya eh. Ayan, you know. oh. medyo delay siya. So, para, para ma-trim natin or para ma-shorten natin to, click lang natin yan. And then, hayaan natin lumabas tong plus. Alright, and then, medyo, yun. Na-drag mo lang siya, pagilid. Okay? So, medyo better na. Okay. So, papakinggan ulit natin yung audio kung saan po pwede natin ipasok yung another slide. Ayan. So, hindi na natin siya kailangan i- as we can see, natin siya kailangan i-trim dahil sumakto naman siya dun sa pag-boom ng audio. Ulitin natin. De ba So, yung mga ganyan, blessings yan ni Lord. so, <laughs> hindi natin kailangan mag-effort dyan. Okay, continue. Ayun, may ting, ba diba? May ting ulit. Okay, so, pwede nating i-consider na, ayan, hanapin ulit natin yung ting. Okay, dito yan bande. Yun. Yan. So, again, para hindi tayo mahirapan, no, gumagamit lang ako ng space bar para mag-stop at mag-play. Alright? So, click natin to and then cut ulit natin para meron tayong palatandaan. Alright? So, click natin ito si, si video and then cut ulit natin. Hanapin natin yung next Uh, picture or next video. Yung kumakain ako, ang sarap ng kain ko ng oyster dyan, diba? Kutom <laughs> tuloy ako. Okay. So, ang gagawin natin, katulad ng ginawa natin kanina, click natin to sa si video and then click trim. Click natin tong nasa gitna at tanggalin na natin siya sa buhay natin. Delete. Alright. So, let's see. Okay. Pero nakita natin halos wala siyang effect, 'di ba? Ang gagawin natin para kahit pa paano kunwari magkaroon ng transition doon at para magkaroon ng impact yung pagsabay natin sa audio. Gagamit tayo ngayon ng transition. So paano ba natin 'yan gagawin? So dito sa taas, gagamit tayo ng transition. Wow. transition and then Ayan, po pwedeng dissolve, po pwedeng fade. Pero kasi ako, gusto ko simple lang eh. Kapag isang transition lang ginamit mo, isang transition na yung gamitin mo sa lahat. So, since fade ang ginamit natin, po, pwede naman natin gamitin ang fade ulit dito. So, again, this is another, uh, you know, another way kung paano tayo mag insert ng transition. Po, pwede mong i-click yung plus dyan para automatic siyang pumunta doon. Pero kasi ako, gusto ko manual ko siyang ginagamit para nadadrag ko kung saan ko ilalagay yung transition. So, ang gagawin natin, i-click natin yan and then drag. Huwag mong bibitawan yung mouse. Okay? So, click mo yan, drag mo siya papaba, huwag mong bibitawan para hindi siya masaktan. Ha? Okay. What? So, nakikita natin yan, ayun. Gusto natin halimbawa yan. For example, dito mo siya nilagay. Shorten natin. Tingnan natin ano kung anong mangyayari. Okay. Play natin. Yon, ganun ang nangyari. Pero hindi tayo convinced, no? Kailangan kapag gaganyan, no, na video clip to video clip, ilalagay natin siya sa gitna. Sa gitna nilang dalawa. Siya ang nagdudugtong sa kanilang dalawa. Hindi natin. Ayan, para may fade out yung, yung previous uh, video, may fade in naman yung second video. Ayan. So, this is the main concern. Um, merong audio yung video. May audio tayo sa background. Hindi naririnig yung audio ng video. So, paano natin yan gagawin? Puwede mong lakasan yung video nito. Ayan. Okay. At puwede mo namang hinaan to. So, paano yun? Idadrag natin to yan, kung saan magsisimulang magkaroon ng ingay yung video. So, ang gagawin natin, trim natin yon si background music. Make sure na nakaklik ka dito kay background music, ha? Click mo si documentary background music, and then, cut. Alright? Hihinaan mo ngayon. Alright, hihinaan mo siya. Ngayon, kung mapapansin natin, pag pinlay natin yan, So that, diba, medyo Medyo rough o medyo uh, madumi yung transition ng audio So, ang gagawin natin para hindi biglang hina si background I-fade out natin Kailangan hindi siya biglang baba Kailangan dadahan-dahanin mo Okay, dadahan. dahan So, saan ko kinuha yun? Pag tinapat mo yung cursor mo dyan Makikita mo yun, yung dalawang arrow na, na magkaaway kasi they are facing apart. So, ang gagawin mo, drag mo siya pa ganun. Ibig sabihin yan, yung audio pa fade out. Yan na. Paano? Pahina. So, that ba Diba? One... Diba? Na, naririnig natin, pahina yung audio. Ang haba pa nung audio mo, pero tapos na yung video mo. So, ang gagawin natin ngayon, dadayain natin siya. Dito lang tayo mandadaya. Hahanapin natin yung dulo ng video. Ayan. Hahanapin natin, tatansyahin natin kung saan natin siya pwedeng i-cut. Let's try here. No, makikita natin yung sound waves niya. Doon tayo sa medyo safe. Yung medyo mahina. Okay? And then, cut. Cut. Alright. So, etong nasa gitna na to, yung nasa gitnang mahaba na yan, hindi na natin yan kailangan. At anong ginagawa sa mga hindi na kailangan, inaalis na natin sa buhay natin. Click that and then delete. There you go, ba? Diba? Sige, itrim natin siya siguro hanggang... Yan, dito. Subukan natin. Medyo maikli dyan, ba? Diba? Okay. Pero, kung napapansin natin, medyo madumi pa. Ang dumi-dumi niya. Muli, teachers. Yan, di ba? Madumi pa. So, ang gagawin natin is, lilinisin natin siya paano. Alright? Itong dulo na to, yan, ibababa natin siya. Okay? So, make sure na yan ay pantay. Okay? Ngayon, ang gagawin natin, since naka-overlay siya, ayan o, nakikita natin, naka-overlay siya, ibig sabihin, ang um, pag pinakinggan natin yan, medyo mag magulo dahil magpapatong tong dalawa. Alright? So, ang gagawin natin para hindi siya, hindi siya magulong pakinggan, i-fade in natin to. So, pagpasok niya dito, hindi pa yan maririnig. At dito naman sa pangalawa, i-fade out natin siya. So, ibig sabihin, habang tumatagal o habang natatapos to, pahina siya ng pahina. Ito naman, palakas ng palakas hanggang dulo. Okay, let's see or let's try. So hanggang sa muli, teachers. Alright, we're done! Okay, so paano natin siya i-export, guys? So here is the way kung paano natin siya export Nakikita natin yung export button dito. Yan. Click mo yan. And then, ayan. Of course, i-rename mo siya. For example, um, gusto mo siyang il ilagay na intro version 2. Ah, version 2 na. Kasi ginawa ko na siya kanina. And then, ilalagay mo siya or isi-save mo siya kung saang folder mo gusto siyang i-save. Okay, so select for folder lang tayo and then export. A few moments later. We're done. Okay, so uh, we're going to click Find Target. Obviously, dadalhin niya tayo sa folder kung saan mo yun si So, doon mo makikita that we already have the intro version 2 here that is already available no, sa inyong mga device. Now, this intro or this video, you can um, upload it anywhere on YouTube or on Facebook. Again, just make sure na gumamit kayo ng mga free copyright or copyright free na mga audio pictures and, you know, videos na nandoon sa video ninyo. So, I think that will be the end of our, uh, of our video tutorial. The end! Yay! And of course, magkita kita ulit tayo sa next tutorial if magkakaroon ulit tayo ng time to, to do some tutorials. So thank you very much. Bye guys!